anything else, I would like to bid you a pleasant day. Especially sa mga naminaw ng inyong programa. Kinabuhi. Ako rin si Anton, taga-Pagugalyera, Davao City. Nagproblema ko karon tungod kaya nga akong girlfriend nga si Era. Gusto niya mo apil-apil mga beauty contest. Gusto niya ipakita ang iyang beauty bisa ko sa beauty. O gusto niya ipakita yung talent bisa ko sa talent. Na misuwat ko sa inyong programa. Kinabuhi. Sa tinood lang dolanday. Di ko gusto nga mauwawan siya. Di mauwawan po kong kapil. Gusto niya mo apil sa mutya ng barangay. Ug siyempre, ibaw man mo kita mga laki, tulipinsa mo kita sa itong mga uyab. O dinhi nagsugod. Ang Gapnud. Ako nga moapil ko ng mutya ng barangay. Samang ka. Ayaw lagi kapila-pilag yan, ha? Langga, kapalo na bito. Balato na lang sa mga dalagitan, ya? Hindi, sa manay ko din, naman yung kipakita, naman yung kapasidad mo pila ng mutya ng barangay. 25 anyos na ka ba? Papauwa pa ka. Di mo mga kalabat at 16, 18. Tanawa mo na akong nawa kayo. 25 anyos lagi ko, pero akong nawa. 14 mamampod. Palihog lang. Ayaw mo pila-pila. Ikaw ba? Ikaw doon ba? Ayaw ko dahil na doon? Ikaw, ayaw ko. Anong wala mo kayo? Anong wala mo kayo sali sa kuha, ha? Basta di lang ko gustong maulawan ka. Kauwaw pa din ang inana. Aminaw. Ikaw pinakatiguang magkapilapil ka diya. Ano na masulti na ko kuhanay? Mga ko katiguang ko. Ano ko dahil? Isulti ba ginani mo imong edad? So, ha? Sa may naaana? Sa may naaana? Ha? Sa may labot din mo? Ha? Kaako kag ingunan na sa kuha? O, inuta ka sa may labot din mo, Big. Pinapil jogo namin. Ano mo gupugan? Ano ba? Gubo ko rin ang tubangan? Ha? Ano man? Nag-report ko sila, ha? Nagbilas ko niya? Tupis-tupis ka sila tubangan na. Imong nuka, klaro kayo. Uy, balo ka. Ino nila ako nga naglibigis ko kumo-plunge, be. Buot ka. Basta, di ko masugot, mapil ka. Ay, labot yung mapil mo. Wakay, labot. Diyan ka na. Era! Diyan ka na. Era! Gwapa na di mo, Ter. Ay, siyempre, Ter. Anak ang ina, siyempre. Ikaw nila kakadawat, ang gwapo ko, di ba? Gwapa, ay, gwapa. Ano, di ka na ma-outer ba? Anong alam nga, ikaw lang ko sa'yo, matang alas 3, be. Mamaubaday ka, anak. Ay, Diyos ko, ah.
Nanasag ka. Alam ka lang, nag-prepare ako. Nag-prepare ko sa ako mga crepe paper nga mga costume diha. Sige, labi ha. At ito ibtan mo mga kilay o mga syongot. Sige na mag-ibot sa kilay sa suitcase. O kanina, like clipper lang. Sige na, isa-isa mo na to, be. Kay, ako anang pilok ha, dili kilay na yung ibot. Sorry, ako lagi na pabawag. Ano? Awa, wala na rin ako. Dili na pilok ng libawa mga akong kilay. Kuraan nyo akong kilay. Ay, kagwapa na ni Motor. Akong kilay, wala sungay-sungay. O, ikaw pala. Lain ka lagi ay, kinabulin mo lagi. Ano man, siyempre, mong talent, Lady Gaga, dapat Gaga juga itsura, di ba? Lady Gaga, pero, awa ko lagi kung tanaw na niyo, kulang na lang. Lady Gaga akong talent. Kulang kayo magdapat pag-gusto yung carne, di ba? Aon kayo, Ay, naana, oy, naka-prepare na. Napang siling sa suitcase, eh. Prepare na kayo mo costume dyan. Pasensya na kayo, wala ko kukuha ang karne. Kayo ay nagbatada. Asa man na yung Di magikuha mo pautang na nagbatada, di mo pautang. Aon na. Ako na lagi ko chorizo. O, di ba mas ongga? Gusto na to chorizo niya. Itong ihinit sa imong lawas. O, di ba? Ang galing! Alay mo talaga, bes. Ay, syempre, gusto ko manalo ka mutya ng barangay. And soon to be, the reigning Binibining Pilipinas, 2000 and blank. Thank you, kayo. Ikaw lagi din. Ay, maulan Nagsalig sa suitcase pa. Ay, kinahalang gina mo mag-join. Gusto ko ako lang, ipagkalooban lang ko ka ng mga pambabayi, ng mga gamit. Ay, sus! Ay, salamat. Kasi mo man ako ang kuan-ani babayi. Ay, gangan na nakulong makuaning lawas sa lalaki. Ay, Ayaw ito kay Katar, oy. ay, ako sa pamandihan lain pa. Ikaw, Tar, sige, Tar, go na. Ay, na lalaki ba ka na? Pugsit yung ka pa. Sige na, Tar. La fallacious. Sige na, go. Too sexy for my love, love's going to leave. There you go, our lovely contestant. Couple 2011. Let's move on to our question and answer portion. Contestant number 1. Hindi naman. Contestant number 1. What is your favorite color? Yellow green. White, yellow, green. Magpunta. Lain ka lang magpunta ka sa color ay... Contestant number 1. The second question goes this way. What is your asset? No, I'm not the asset. I'm a human being. Thank you. Dili ko asset sa mga NBI, sa mga police, sa mga army, tanan. Dili ko asset, contestant ko diri. Mag-share niya, ha? Mag-share niya ang answer. Thank you very much, contestant number 1. Thank you. Ang ganda naman ang boses mo, Mr. Announcer. Hindi naman. Like question number 3 for our contestant number 1. If you will win the pageant, what will you do? Let's do it! Thank you. There you go. Palapaka po natin yung ating contestant number 1 sa ating barangay Bakong 2011.
Brad, tan-aw pagkagabi, Brad. Tiyasa lang uyab ni mo tupag og kuan, Brad. Ay, kining question and answer portion, Brad. Mataw, buwak ang babad, mataw, Brad. Nagkarag tupag mong ikuyaban, Brad, ba? Brad, karoon ko kita sa... Mong uyab, Brad, ba nga? Lagom na kayo nagluko-luko na mong uyab, Brad. Pwede tama na, Brad. Kasi tama na. Kaklaro ato. Iyan na ka, Brad. Ano, Brad? Pagkagpanisal ba na? Brad, malawad yung kanyo, Brad, nga. Kung mura kang si Slimer, Brad. Dali lang ni Brad, makita ni Kuan dito ron, Ghostbuster ah. Brad, pwede dili ka magngana, Brad. Uyab na ko na ministrahan, Brad. Yung kuya, Brad, ba? Punta na lang yung kuya, Brad, ba? Pulyo na kuya, di mo, Brad? Kamay lagi pati sa isang, Brad. Kaluko na ka, Brad ah. Tanong na na. Agay! Agay! Amir, panisal ako, Brad! Takangan, hindi mong panisal. Agay ka, Brad! Oh, bawiya pa na ako. Mo na. Lamak kinuwaan! Agay! Pulyo! Nakita mo ko ng kag-away. Nangitag-away? Tungod po na, di mo. Kasi tungkol ako, ano pa sa ngilo ko? Panisal, oh. Panisal! Yan na nga! Wala na rin, marunod na rin. Apil-apil kang contest ka, ka kadaog. Anso, nakalabot. Ha? At least naka-apil ko. Ha? Nakita na ako akong talent. Ha? Aminaw, tukig-away ko tungod di mo. Kaya ikansawang kanila. Ikaw na pinakabugo ako distant. Sabog ka! Ipakawawan mo ko di mo kapil. Bugo lagi. Ha? Pero kaya nila na ito kung nabuhat. Kaya nila mga tumangon ng tao. Ha? Ay, kulyuan na aga, bugo. Antonio, kung wala ka na proud sa suker, magbulang na ka! Asa? Magbulang na ka! Kung ngayon mo ko gikauwaw, ngayon apil ko atong beauty pageant des itong barangay. Pues, enough is enough. Era, nastoryahan man na era. Bahala ka. Bahala ka na! Goodbye! Hasta la vista! Era! Era! Last night you talked about leaving. Kalit lang nakigbuwag ka na ko si Era. Di man mahimod akong